Mami kasi Ma'am Helen. Ma'am, nalang may delivery si mo, ma'am. Na-inform ba ka ni? Na cellphone? Oo, na-delivery sa mo, cellphone. Oo, 4,000 ang bayranan. Grabe, 4,000. Oo. Na wala ka na ingnan sa mong mga kuana ni? Anak ni mo. So, si mo mo di pa deliver ma'am. Helen Undayo. Yung mga apelyido ma'am. Nya, saan man ni mo na? Naman may diri karon. Ay, malit. Kayo may kwarta. Eh mo day nga po. Anak ni mo. Wala day nag-order ani. So, kisa may anak ni mo na diri. Dili mo ni kwaon? Ha? Dili lang? So, i-cancel ni mo ni? Oo, cancel ka na. Mura malagig na birthday daw. Saan may birthday daw, ma'am? Yeah, ha. Ha? Birthday daw niya. Ay, kasad po, ma'am, kung gipa-deliveran ka dire, guy bayad. Yan, saan man ini mo? Buti yun, ha? Hindi na namin yung direct. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. May pa-deliver man daw ni Direk na wala bayad. So, ato lang tanawin dito, cellphone. Saman. Na Direk, kay cancel na lang nato. Picturean lang ka na mo dira sa item. Ano lang, ma'am? Okay ra si mo, ha? Ha? To, picturean mga na mo ko ba sa item lang. Dala may ipakita si mo, ha? Dito, sasakyanan ma'am. Kadali raman kay muha mo ni nakapangalan atong kuan lang ba? Dali ma'am. Oo. Nalami ipakita si muha. Nadra ma'am sa likod, naman sa likod sa sakyanan. Dire ra to sa sakyanan. Dali na. Ayan. Kay nalami ipakita si muha ma'am. So, nadri mama, nalami ipakita si muha. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal ng totoo. Lahat ng buti ay Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Kami diya ang AM Digos Flower Shop. So naami diri karon para ihatod ang sorpresa para sa inyo ha. O makig-celebrate sa imuhang adlaw na tawhan. So karon katahan ka namo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle na. Nakasay ba ba? Happy birthday! Pagod! Happy 68th birthday, our superwoman, Mama. Pinagdadasal namin na lagi kang okay at masigla at nasa mabuting kalusugan. Mag-iingat ka palagi, Mama, at salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa amin at sa mga anak namin. At sorry kasi di namin nasuklian mga sakripisyo mo. At sorry kasi sa tuwing kailangan mo kami, wala kami sa tabi mo.
gusto ko lang sabihin sa'yo na ang swerte-swerte namin kasi ikaw ang binigay ng Diyos sa amin na aming ina. Mahal na mahal ka namin and miss you so much, Mama. So, kato ilang message mo. Salamat. Walang mga fish-food para wala man ko nangarap, ani. Hindi pa dala man po nila, pero salamat na lang po. Wala ko nangarap, ani nga mga kuan. Yan. Isa pa. Salamat po sa Diyos. Nagitagaan po. Wait lang. At naginabuhi. Thank you. Na akong mga anak ko na nagmahal sa ako. Salamat. Nya ka na lang? Okay, happy birthday! So, napa sila isulat, ma'am. Gibutang nila sa cake. Naog lang, ma'am. Naog. Asoy. Lagi sa puso mo, walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw